Ano ang rated SPG Top Secret mo? Nahawakan ko po ang matamlay na talong. Chat kami, sabi niya pwede ba daw siya mag-sleep over dito po sa bahay. Sabi ko okay naman pwede. Sabi ko basta may alak may balak, sabi ko sa kanya. Na-feel ko na yung isa niyang kamay nasa ulo ko na hanggang humarap na din po ako sa kanya tapos bigla na lang siyang humawak sa bewang. Kung pinasok niya sa tahong yung talong. Hindi ko siya na-feel na matigas. Tamlay po ang talong. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 8:59 PM sa buong kapuluan, kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio mga kabisyo. At ngayong araw na to, pagsamahan po natin ang rated SPG Top Secret at Secret File. Mga kabisyo, kagabi meron tayo isang caller na tumatak sa akin yung mga kinuwento niya. Meron po siya naging karelasyon na seaman at meron din po siyang naging kabit na konduktor. Siya po ay nalilito sa kanyang desisyon kung dapat niya bang iwanan itong seaman na tunay siyang minamahal o yung konduktor na nagbibigay ligaya sa kanya habang wala yung partner ng seaman. Mga kabisyo, habang nagmamaneho ako kagabi, napaisip lang ako na kapag ang tao pala ay tunay na nagmamahal, kahit sa pinakapangit na sitwasyon ng buhay nila, hindi niya maiisipan na iwanan o palitan yung tao na yon. Dahil ang totoong meaning pala na nagmamahal ay yung handa kang samahan sa pinakamahirap at pinakapangit na sitwasyon ang iyong kabiyak. Walang perpektong pag-ibig, kabisyo. Walang perpektong partner. Pero magiging maayos lang ang lahat kung tanggap at kaya mong intindihin yung partner mo. Sa paanong paraan? Huwag mong hanapin yung wala sa kanya. Kabisyo, samahan niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi para sa ating programa. At ito na rin po ang ating patikim ng SPG Secret Files. Habang nasa likod ko siya, napaungol na lang ako. Kabisyo, ano kaya una mong naiisip kapag narinig mo yung katagang habang nasa likod ko siya, napaungol na lang ako? Meron na akong katanungan, kabisyo. Saan ka ba mahilig? Sa harapan o sa likuran? Saan mo ba gusto laging pumupwesto
Sa likuran niya o sa harapan? Malalaman natin yan sa ating SPG, as in Super Pack Ganern Secret File. Kaya mga kabisyo, samahan niyo po ako sa aking pagbabalik. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files.